Good morning everyone! Ito na naman tayo mga kadama sa Saudi Arabia. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga baguhan pa dyan, kung kayo manood ng aking mga palabas. Kung bago pa kayo sa channel ko, please subscribe Lords TV. Click the bell button all para updated kayo sa lahat sa mga upload ko. Natutunan nyo rin yung dito marami. So ngayon guys, gagawa tayo ng switch na ito ay ang cream caramel. So, magawa tayo or caramel pudding. So, magawa tayo nito ngayon. So, turuan ko kayo. Mas simple lang ito guys. Madali lang. Kasi ready na siya. So, come and join me sa paggawa. So, ito yung kailangan natin guys. Dalawang pakete ng cream caramel. Cream caramel, vanilla flavor, dessert mix, caramel toppings. Ito po yung ang laman niya. Kasi, saka ito yung toppings niya naka. Tapos, dalawang baso na gatas. Kasi powder ang gagamitin natin. Yung, pwede din yung gamitin nyo yung fresh milk. Pero, mas prefer nila ang powder milk kasi mas malasa. Tapos, tubig. Gagamit tayo ng tubig for 100 ml para sa itong container na to. Siyempre, yung kala natin, ito lang siya ang gagamitin natin guys. So, una po, siyempre, mag-iinit tayo ng tubig. Sa isang sachet pala, 500 or 2 cups. So, gagawa tayo ng dalawang sachet. So, dalawang cups. 4 na cups. 400 na 400, 800 ml. Pero yung sa instruction na pag humisibin tayo, bawas natin ng tubig para sure na hindi siya ano tawag dyan, hindi siya matubig. So, ihahalo natin yung i-dissolve natin yung gatas sa tubig. Nasa na din yung panghalo. At siyempre, i-on na rin natin yung oven, yung apoy. I-mix natin yung gatas, i-dissolve natin sa tubig. Pero kung may fresh milk kayo guys, pwede naman fresh milk. Gusto kasi nila yung lasa ng powder milk kasi mas malasa siya ba. Tapos antayin na natin na kumulo siya. Tapos idagdag na natin yung sachet ng caramel. So habang iniinit natin yung gatas, lagyan muna natin yung toppings ito sa lalagyan natin. Caramel toppings. Litchit plan pa to. Ito yung sugar. Parang litchit plan lang din siya. Ayan. So, ito siya guys. Ilagay natin. At mainit na yung gatas natin guys. Ilalagay na natin ang ating ilalagay na natin ang ating siyang halo-halo. Mix natin siya guys. Huwag natin siyang iwan kasi pag nag-boiling na siya, aakaw yung gatas. Aakaw siya kasi magbababaw siya.
natin siya para hindi siya masunog sa ilalim hanggang sa mag-boiling siya. I-dissolve natin yung caramel na sachet, yung packet na binuhos natin. At mix-mix lang natin siya guys. Huwag natin iwan kasi masusunog sa ilalim. Titigas mo sa ilalim. So, ito na siya guys. Nagbabubbles na siyang konti. Patay na natin yung apoy kasi nagbo-boiling na siya ng paunti-unti. Pero hindi siya aapaw at masunog. So, pagkatapos niyan, isasali na natin siya sa lalagyan. Guys, ilalagay natin ito, palalamigin muna natin bago natin ipasok sa ref.